This is Dincy again para sa kusina ni Pia. By the way guys, ngayon ang lulutuin natin ay yung pa rin kasi talagang parang gusto ko lang hilain na talaga yung mga araw na makakauwi na ako, diba? So, for today, ang dish natin na lulutuin ay ang isa sa mga kilalang dish din ng Bicol, yun ang ginataang papaya with daing. So, yung daing natin talagang binili ko to dun sa naglalako. Ito yung sikat dun sa Camarines Norte. Ang tawag nila dito, yung daing na lapad. Yan. So, taga Camarines Norte yung nag-deliver nito. So, naglalako siya dyan sa labas. So, binilan ko siya. So, masarap siya sa ginataang papaya or kahit anong gata, di ba? So, for today, ang ingredients natin is syempre yung daing at ang ating papaya. Yan. Meron tayong paminta. Ang ating love na sili. Yan. Yung siling mahaba at saka yung pula na labuyo. So, talagang masarap to. Lalo na ngayon tag-ulan dun sa amin ngayon. Then, meron tayong bawang, alamang na ating panimpla, yung gata. So, dalawa yung gata natin. Isang, yung unang gata, yung kakang gata, at meron din tayo yung pangalawang gata. Kasi medyo gusto natin yung creamy talaga. Then, meron tayong pang alis nung umay natin. Yun yung ating kalamansi. So, lalagyan natin ng kalamansi. So, simulan natin, guys. Ayan, guys. So, bubuksan na natin yung ating kalan. So, may interruption lang kanina. Yan. So, gaya ng dati, nakasanayan natin, nilalagay na natin yung hindi siya kakang gata. Ito yung pangalawang gata na nilalagay natin. Tsaka natin ilalagay ang ating bawang. Yan. Yung ating, ito, syempre, yung daing. Pwede natin ilagay. Halo na natin. Yung ating alamang, lalagay ko na. Yan. Pang-alat na yun. Tapos, pwede natin ilagay yung ating papaya. Para lumambot na siya kasi medyo matigas to. Kaya yun din yung isang dahilan kung bakit ihuhuli natin yung kakang gata. Kasi para lumambot muna yung papaya. Yan. So, pwede na natin ilagay yung paminta. Siyempre. Antayin lang natin na kumulo yan at lumambot yung ating papaya. So, pwede natin siyang takpan. So, yan guys. So, aantayin muna natin siya kumulo, then lumambot. Then, from time to time, hahaluin natin siya kasi baka nasusunog na yung ilalim niya. Tsaka, pag medyo kumulo na siya at medyo lumambot na, pwede na natin ilagay yung sili. Kasi pag baka madurog masyado yung sili, baka hindi na rin makain ng iba na hindi naman mahilig sa sili, diba? So, at least, hindi masyadong maanghang. So, yan. Masarap din dyan kung ihahalo natin yung manok. Kasi yun, kadalasan, manok at papaya hinahalo namin. So, medyo lalagyan natin ng kalamansi yun para mag-aagaw yung lasa na hindi masyado nakakaumay dun sa sobrang gata, di ba? So, medyo may asim ng konti. So, antayin lang natin guys na kumulo. So, para sa habang nag-aantay tayo, so pwede natin i-like, i-subscribe, at i-follow ang ating YouTube channel kasi baka mamaya in the end makalimutan ko na naman ibang sabihin, di ba? So, Dincy Miles TV para sa ating mga practical tip at iba pang mga lutuin dito sa kusina ni Pia. So, yun guys, sa susunod ulit. Ayan guys, so titignan na natin kung malambot na nga ba siya, o diba? Ayan.
So for pwede na natin ilagay yung ating sili. Yan. Haluin natin. Yan. So wala na yung tubig nung unang gata na nilagay natin. So pwede na natin ilagay ngayon yung kakang gata. Ito na yung unang gata. So, para maging creamy yung ating, yung ating ulam. So, after nyo, pwede natin siyang timplahan kung tama na nga ba yung alat niya. So, guys, pinalambot natin yung papaya dun sa pangalawang gata. Kasi ako talaga yung naggata nun, hindi yung binili lang natin ng gata na. Kasi gusto ko makuha yung, yung pangalawang gata para pagpalambot nung, natin, nung gulay. So, tikman muna natin kung tama na yung lasa niya. So, ito. Medyo matabang siya. Ilagay na natin yung ating kalamansi. Para mag-blend yung lasa niya. Then, lagyan natin siya ng konting asin. So, depende pa rin yung dami ng asin sa panlasa niya. Ayan. Kita nyo guys na creamy na siya, diba? Creamy. Ayan. So, konting-konti na lang. Yan. Lalo na ngayon na pray na lang natin na sana maalis na yung bagyo, diba? Sa Bicol. So, meron bagyo. So, ayan na siya, guys. Ayan na yung ating ginataang papaya na may daing. So, i-check lang natin kung tama na yung niya, timpla. So guys, tama na yung lasa niya. So nag-blend na yung asin tsaka yung alat na tinimpla natin. So pwede na nating i-off ngayon kasi baka masunog na, diba? Sayang naman yung sabaw nito. Na-off na natin na ating kalaan. So pwede nyo na i-check ang ating ulam. Yan. So, yan yung ating mga sili. Yan, makikita nyo. Ito yung ating daing. So, creamy na siya, guys. Yan. Oh, creamy na. Yan. So, ganun lang kadali, guys, ang pagluluto ng ating ginataang papaya na may daing. So, with the twist, may nilagyan natin siya ng kalamansi para timbang nung nung lasa niya, kasi kung masyado siyang creamy dahil dun sa gata, medyo mauumay kayo. So nilagyan natin ng konting kalamansi para mag-agaw yung asim at alat, di ba? So yun ang magandang panimpla natin. So masarap din kung may manok siya. So isa rin yun sa pinansasahog namin. So guys, for today tapos na ang ating dish na creamy ginataang papaya with daing. So, for more dish again, sa mga susunod natin, please like, follow, and subscribe my YouTube channel, DNC Miles TV. Thank you guys. Thank you for watching. Have a nice day.